sabi ng doktor ko, kasi yung pills na na niresita niya sa akin, yung contraceptive pills ko, nanginginig ako guys, ewan ko pero siguro tense ako na. Sabi ng doktor ko, kailangan ko talaga daw, ni-refer niya ako sa ibang doktor, sa neurologist. Hello guys, good afternoon. 1600 na dito at saka medyo ngit-ngit na siya. Dark na siya kasi winter time. And then ano ba to? May magtingtingog ba guys? Kasi walang tao naglalakad guys. Ako lang. At meron doon. Medyo dark siya kasi winter time na. Tapos bukas is Advent calendar first day ng Advent calendar ng mga bata. Tapos meron ako mga kulang na mga ano ba to? Hinihingal ako. Meron ako mga kulang na lalagyan na hindi nalagyan. Ano ba yan pag-explain? So, pupunta ako ng center para mamili. And then, pakita ko sa inyo. Ang tagal-tagal ko hindi nakapag-vlog guys. Basta chika ko sa inyo mamaya guys. Pag nakauwi na ako sa bahay. Okay, kay hangak guys. Tapos ang lamig. Kami? Negative 1 degrees kami dito. Negative 1 degree. Hi! Nagka-uwi na ako guys. Grabe, kanina. Masakit ng likod ko ba? Kasi, nagbata pa man ni. Natapos ko na yung advent calendar ng mga bata. 3 bata guys. Kaya sakit kay sa likod. 3 bata yung binanan ko. Pakita ko sa inyo pero si Francis pa man parang kakatapos ko lang talaga kakatapos ko lang talaga gumawa ng kanilang advent calendar. Si Francis naggising pa, hindi pa natutulog tong bata ato Andun makikita niyo sa background, nandun yun. 3 si Vanessa, si Ila, at saka si Francine. Ang yung kang Francine, mga lang yun. Pero sa kanilang dalawa ni Ila, yung mga school supply, mga bugkos, kahit lang man guys, baboche, boriche. Pakita ko sa inyo yung ginawa ko Pakita ko ang yung ginawa ko. Pero nagkugos man tayo Kasi man to yung bataan Nandito. Wait, nagipis ko. Wait lang guys. So, ayan siya. Ito yung kang Ella. Mga same lamanig mga sulod, guys. Tapos, ito yung sa middle kang Francine. Ang lagay ko sa kanila, guys, yung mga school supplies, mga candies, chocolates, sinimix-mix ko lang. Tapos, mga hair clip, mga pencils, mga ganyan, guys ba. Tapos, nilagyan ko niyang mga LOL na stickers. Ganyan, din kang Francine. Ito, may dyan guys. Mga mutsin, mga gloves, mga egg surprise, mga ganun. Hinihinaan ko yung busis ko kasi natutulog na sila. And then, ito naman yung ka Vanessa. Same lang ang kang Vanessa at saka kang Ella. So, ayan. Handali ko lang bininawa. Bumili lang ako ng ganyan. Ganyan. Tapos ako nang gumawa ng numbers. Nagdinisignan ko lang siya. Tapos clip. So, ayan. Ayan na. Ang gobot ang kalat kasi kakatapos ko lang ginawa guys. Nagmix-mix lang ako ng Wait lang be. Bugat ko ng isa ako guys. Yun lang ang ginawa natin. So, yung iba dyan, yung ata kang from... May iba akong kasi hindi naman sila araw-araw kasi yan binubuksan. So nag-isip ako kasi yung iba wala, puro candies lang siya at saka chocolate. So nag-isip ako, minix ko kasi candies at chocolate. Tsaka merong mga gamit guys ba, mga things na magagamit nila sa school or kahit yung mga sticker, mga ganyan guys lang good kasi everyday ganyan kasi dito may pa-advance calendar sila. Tapos yung gift namin sa Pasko, meron na akong nabili pero hindi ko pa siya nirap kasi pag nilagay ko dito sa Christmas tree, bubuksan niya ni Francine. So, si Junior lang ang walang advance kasi hindi pa ito marunong mag-open. Ayan. So, ayan, mayroon siya, I think, mga 3 bags na
puro lang siya candy. So, dadagdagan ko pa siya kasi kanina nagmamadali ako kasi diba guys, madilim na yun, 1700 pero madilim na. Uy, gisapot na ni. Gisapot na ni. So, ayun lang ang ating advance calendar. Open? What does that mean? What's in yours? Jesus. I'm gonna bring this. What's in there? Huh? I saw that. Ah, you have a gloves. You have gloves, babe. We need to go to school now. Run. Bye bye. Ay, they need to go to school. Come on, you have a gloves and yung laman niya sa kanya. Saka inopin na lang number 1. Yeah. It's yummy. It's a yuki naka-chocolate. How. Cute kayo ang gloves guys. So, ang liit. Bye. Tanas ko lang. Sinuot ko ulit yung sinuot ko kagabi. Nag-bake pala ako kagabi ng ano guys. Ng crinkles guys. No, this is for Katarina. May ito yung... Papa is sleeping nga. Gusto niya ibigay sa kanyang papa. Nag-bake ako kagabi ng chocolate crinkles. Tapos, kasi meron akong Filipina friend na na-meet guys. Parang 2 weeks, 1 week ago, 2 weeks ago na. Tapos, lagi kaming pumunta siya dito. Meron siyang anak. That's for you. You like it, Tata? Yeah. Say good morning. We don't eat it while you're gone. Remove that when you are eating. You do that only when you are going outside. Ang saya niya ba? First advent niya. Yeah, don't touch that, ha? Tomorrow again. You have to open tomorrow again. Yeah. Ho. So, ayun, gumawa ko. Lagay ko siya dito, tapos bagay ko sa... Kasi pupuntas lang ngayon dito. Today, mamaya. Tapos, ang Francine, maliit lang yun. It's gonna be dirty. You wear that when you are outside, so it's not cold. So, balik tayo dun sa Filipina. Hindi ko siya yan nakwento sa inyo guys. Na-meet ko siya sa... Pauwi ako galing kindergarten. Tapos, ano ba yun? Na-meet ko siya sa daan. Tapos sabi, tumingin talaga ako sa kanya kasi feeling ko talaga Filipina ba. Tapos from Davao siya. One day siguro mag-vlog ako na nandyan siya. Pero hindi pa ngayon kasi hindi ako sure kung nahihiya ako. No, tomorrow again. You're not opening all. Tomorrow again. Only one. Only one because Santa Claus will be angry. Hello guys. Good evening. Meron bang lumilipad-lipad na ano? Gabi na ngayon and then nag-film ako kagabi at saka kanina and then hindi ko na naman siya natapos. Then nagplano ako na i-upload ko talaga tong video today. Pero hindi ko nga siya natapos. And kanina, ang sakit-sakit talaga ng ulo ko. Whole day at ako since kagabi ata pagkatapos ko kaninang umaga, pagkagising ko talaga ang sakit ng ulo ko. Pina-open ko yung mga bata ng advent calendar nila. Tapos natulog ako ulit kasi grabe talaga yung sakit ng ulo ko. Di ko sure kung dahil sa bilar or yung late na ako natulog or I don't know. So, anyway,
1 week akong walang vlog. Meron akong mga vlogs guys, pero hindi ko talaga sila na-edit kasi ewan ko ba, may tatlo akong vlog na nag-corrupt siya guys, hindi siya mag-show up. May mga parts ng video na hindi siya nag-show up sa camera or I don't know, basta yun, nag-corrupt siya, hindi siya nag-play. So, para akong na hindi nawala ng gana. Para akong kasi paano ko siya i-edit, diba? Kung Tapos, that is one of the reason. Then, si Francis din, naging naging lately, mas maalagain siya dahil siguro siya guys, nagtiting or nagnipon ba? Ko yung kuan ko kasi ginamit ko yung lighting para mahayag tayo, pero hindi ko ako sure kung exage ba ang comment down below na lang kung very exage siya kasi madilim kasi dito sa kwarto pag gabi. And then so ayun, and one more thing is meron akong video nito guys. Isa to sa mga video na nag-corrupt din siya na in-explain ko yung check-up ko. Nagpa-check up ako sa OB-GYN ko kasi every 6 months kailangan ko magpa-check up para mabigyan ako ng prescription sa aking pills. So, hindi ko alam kung paano sabihin kasi hindi ko naman iniisip na seryoso siya, no. Inaano ko na lang. hindi ko naman siguro exage lang dito or ganun. So noon talaga nung pagkabuntis ko ni Francine, lagi na talaga tong, kahit sa Pilipinas naman, lagi talaga tong sumasakit yung ulo ko. And my reason is may migraine lagi talaga ako. Yun yung reason ko. Then nung buntis ako ni Francine, sinabihan ako ng doktor, hindi yung OB-GYN ko, na after ko manganak, kailangan ko talagang magpa-check up sa ulo ko para ma-confirm kung migraine ba talaga siya. So, ano ba to? Paano ko explain? Hindi. Talaga to guys, impromptu kasi kakatulog lang ni Francine at Francis. This is the best time na mag-sit down video ako. So, yun nga, pagkabuntis ko ni Francine, lagi talagang sumasakit ang ulo ko. Nakailang beses nga kami nakapunta ng hospital kasi dahil sa sakit ng ulo ko, lagi akong nagsusuka, hindi ako makakain. And then, yun. Tapos, nanganak ako, tapos hindi pa rin ako pumunta ng, yung doktor sa ulo, yung neurologist, yun. Hindi ako pumunta kasi nga, hindi ko naman siya tinitake na seryoso talaga siya, pero, who knows, diba? Then, so yun din, napuntis ako ni Francis. So, pagkabuntis ko ka Francis, hindi siya masyadong dumadalaw yung sakit ng ulo ko. Yun yung mas lagi siyang sumasakit nung lately, diba may mention ko siya sa vlog ko guys na laging masama yung pakiramdam ko, sumasakit yung ulo ko. Then tapos sabi naman ng mama ko, baka daw bughat. Alam niyo yung bughat, yung binat ba? So yun yung nasa isip ko talaga, na binat lang talaga siya. Tapos yun nga, nung check-up ko sa doktor, after nga ng check-up ko, meron pa akong mga vlogs kasi hindi ko talaga siya tinitake na seryoso. Kasi dito kasi sa Germany guys, pag meron kang niraramdam or kahit kailangan niya talagang i-check up, ganun. Minsan hindi ko na nga sinasabi kang Frank na ito masama, sakit na naman ang ulo ko. Kahit mild lang siya kasi pag sinasabi mo sa kanya, lagi punta naman agad ng doktor. So, paulit-ulit lang din naman ang sasabihin ng doktor na kasi yung dosage ko ata sa painkiller ko is before 400 mg pa ako. Ngayon, 600 mg na siya kasi hindi na talaga siya nagsta-stop pag hindi talaga siya nag-effect na pag 400 mg na lang siya. So, ayun nga, nung nagpa-check up ako sa aking OB-GYN, pinapahaba ko pa to gusto ko siyang i-direct to the point kasi ayaw ko siyang mahaba para hindi ako mag-edit para ma-upload ko kaagad ngayon guys. And then yun nga, sabi ng doktor ko, kasi yung pills na niresita niya sa akin, yung contraceptive pills ko, nanginginig ako guys, ewan ko, I don't know, pero siguro tense ako na, kasi matagal akong hindi nag-vlog, my god, hindi ako marunong so, sabi ng doktor ko, kailangan ko talaga daw, ni-refer niya ako sa ibang doktor, sa neurologist, at
nakakaano kasi matagal na yun na vlog, mga second week na ata ng month of November, pero yung appointment ko is ngayon pa lang December 11. So until now hindi ko pa alam kung anong resulta or anong magiging resulta, kung anong magiging opinion or anong sasabihin ng doktor about sa ulo ko. Kanina talaga ang sakit talaga na naman ang ulo ko, para akong ewan ko ba. Pero anyway, yun nga, hindi ko naman iniisip na mayroong seryoso. Feeling ko talaga bugat-bugat to siya, guys, yung binat-binat kasi. Ang dami ko nga, di ba, gawain ito sa bahay, tapos 4 na bata yung inaalagaan ko. And then, so ayun. Tapos madami akong pinagdadaanan. So, nung nag-crop yung video ko, mga 3 video ata na may mga nag-crop na part na hindi ko talaga siya ma-edit kasi ang mga mahahaba na part or yung mga importante na part sa video ang hindi nagpi-play. So, sabi ko, siguro sign to na magpahinga muna ako. So, hindi ako nag-vlog, hindi ako so nagpahinga lang talaga ako. Pero hindi naman ako nakapagpahinga kasi si Junior nga naging mas alagain siya lately dahil nga siguro nag-iipin siya, and then si Francine naka-quarantine siya, guys, ng 2 weeks. So nandito lang siya sa bahay. Hindi pa siya babalik sa December 4. So matagal-tagal na din siya na nandito sa bahay. So mas occupied ako. Tapos paggabi, pag ganito at 7 kasi nirurule ko, or 8 dapat tulog na ang mga bata. So ngayon ganitong 8 at 7 parang na ako, doon ko na na-feel yung pagod, yung matutulog na lang ako. Tingnan ko kasi nag-i-edit ako sa phone, diba? So humihiga ako sa nakasandal ako sa bed, tapos nag-i-edit, nakakatulog ako kaagad, guys. So hindi na lang ako ginigising nga minsan ni Frank. And then so I think okay lang din naman para makapagpahinga din ako. So ayun, guys, kaya wala tayong vlog for 1 week kasi nga nag-crop yung video. Si Francis naging maalagain siya, tapos itong ulo ko lagi siyang sumasakit nga, guys. Minsan all day ako natutulog, ay ganun din. Tapos hindi ko naman masabi sa inyo yung resulta ngayon kasi hindi pa nga ako nakapunta ng guys. Yung appointment ko is sa December 11 pa, at kung ano man yung resulta, di ba, ma-inform ko naman kayo talaga kaagad. So hindi ko nga plano na i-vlog pa ito kasi I think hindi ko alam kung kailangan ko pa i-inform or ganung mga issue, mga problema, di ba? Tapos yun, so ayun yung aabangan ko na lang sa December 11 kung anong sasabihin ng doktor. Kasi nga, yung pills nga na, hindi ko na yung about sa pills. Yung pills na nireseta ng doktor ko before, guys, is cleaner up niya. Kasi sabi ko, bakit ganun, Dok? Lagi pa ding sumasakit yung ulo ko. Kahit na yung pills na mo is to lessen yung pain bita, para hindi masyadong ma-attack yung migraine ko. Pero then sinabi nga niya na oo, that's true, yung pill na binigay ko sa'yo, supposedly it will help you para daw sa migraine ko, pero parang lumala siya. So yun yung nag-signal sa kanya, or yun yung nagkaano sa kanya na dapat daw talaga akong pumunta ng doktor sa ulo. Kailangan ako mag-undergo ng some examination para ma-confirm kung migraine ba talaga tong inaano ko. Baka kasi daw, then, yun, para akong kinakabahan, nalungkot ako dun. Kinakabahan talaga ako, guys, pero you know naman, life, hindi ko siya iniisip talaga kasi feeling ko talaga bughat lang talaga to, yun yung nasa isip ko. And then, kasi dito, guys, iba kasi dito, hindi ko alam kung lahat, pero kinakover kasi ng insurance lahat ng gasto pag mga ganyan bitaw, guys, mga emergency or mga so, ayun, kasi kinakover nga siya ng insurance, so wala kaming gasto. Kailangan ko lang talaga i-show yung kaugalingon na ako dito para magpa-check up. Pero para to end this kuan, yung to end this
kung ano talaga yung dahilan kung bakit laging sumasakit yung ulo ko. Siguro every month, ang dami, ilang beses talaga sa isang buwan. Lagi akong, tapos hindi naman maganda na lagi na lang akong nagtitake ng painkiller. So, kailangan, so ayun, paulit-ulit. So, ayun guys, balitaan ko na lang kayo pag nagpa-check up na tayo kung ano mang yung result. Pero for the time being, life must go on. I will still vlog kasi wala naman akong ibang ginagawa. Pero except na lang talaga pag hindi ako nakapag-edit. So, yung mga vlogs ko for the month of November, sana panoorin nyo pa din kasi plano ko siya, i-edit ko pa din siya kasi nasasayangan ako. I-edit ko pa din siya, i-upload ko pa din siya. So, ayun guys. So, by the way, before ko i-end ang video, yun yung reason ng ating kaya wala akong vlog guys. So, I hope walang seryoso na rason or walang seryoso na sana hindi seryosong karamdaman tong nasa ulo ko. Positive lang talaga ako guys kasi ayaw ko siyang isipin. Iniisip ko na lang talaga na bugat lang talaga siya. Kasi kahit nung nasa Pinas pa ako guys, ganito na lang ako lagi. So kaya parang nababahala na din ako ba kasi from 200 mg na ibuprofen naging 600 na ako ngayon kasi hindi na nga siya maepekto. So anyway, pabalik-balik na lang tayo. Gusto ko lang mag-thank you kang Sis Carlota Pedro. Kahapon ata tong comment niya, natingnan ko siya kaninang umaga kasi pinanood niya yung mga ibang late vlog, mga ibang luma kong vlog kasi daw wala akong new upload. And also to thank you sis Carlota Pedro, thank you sisi. Sabi pa niya, si 2 times ko pinanood kasi wala pa nga daw akong new vlog. Thank you talaga sisi, na-appreciate ko talaga yung ano mo. And then kang sis Benz Kasuga na Bisaya ni siya, kakadating niya lang daw sa Germany at I hope ma-meet niya daw ako. Sana nga sis no ma-meet kita. Saan ka ba dito sa Germany sis? And then shout out ko na din yung mga iba na laging nagko-comment sa video ko, si Single Mom, sis WV Family, Mike and Judith Las Vegas, sis Mel Love Vlog, sis May 53221, thank you so much sis. Maridel Walo, si Sis Shine Weather, ambisyosong onggoy, they are vloggers guys also. Si Stress Free Life, si Sis Yuri Moto, si Sis VJ Bautista, I think she's a new subscriber. Thank you Sisi. And then si Sis Chain Kuting, si Sis Reshe Vlog, and then sino pa ba? Si Sis Melba Ariha, Juby Box. Hello sis, thank you for watching. Si sis Nikki Martinez, si sis Detlef Rini Spendler na taga Germany din sis. Hello sis, ingat kayo dyan. And Mary Eliamar. And so yun lang muna guys kasi mga 15 minutes na siya guys, and I will upload this directly right now. Inaano ko na sana walang problema sa ating pag-upload. So that's all guys, ating video. Thank you all for watching, and sana panoorin nyo yung mga late vlogs ko kasi i-edit ko siya guys, pero I try also na mag-upload ng latest vlog ko. So thank you all for watching guys, and I hope to see you again or the next video. Bye bye and happy and God bless us all. Thank you. Hindi na ako marunong magpaalam.